Driver ng multi-cab na huling sinakyan ni Jovelyn Galleno, hinarang at muntikan ng bugbugin ng isang grupo. Sa panayam sa driver, ipinaliwanag rin ang mga nangyari noong sumakay si Jovelyn Galleno sa kanyang multi-cab. Kababayan, nandito po ngayon sa ating tanggapan yun pong driver ng multi-cab na sinakyan di umano ni Jovelyn noong August 5 noong siya po ay pauwi na from Robinson's Mall, pauwi ng kanilang tahanan, no? So may mga CCTV footages na nahagip yun po sinakyang multi-cab, no? Kulay puti, mga kababayan, at dito ngayon ang driver, no? Hindi na lang muna natin papangalanan yung driver. August 5. Nasaan ka noong August 5? Bali, nagbibiyahe po. Nagbibiyahe. So, yung sinasabi nilang multi-cab, no, na nakuna, nahagip ng CCTV camera, sa'yo yun? Opo, opo. Anong, ano mo, sarili mong multi-cab yan? O... nagbaboundary lang po. Nagbaboundary ka lang. Okay. Noong August 5, 6:56 ng gabi, may napansin ka ba na babae naka-t-shirt ng kulay yellow? Ay, wala na po, sir. Kasi hindi ko nga po matatandaan kung sino sumasakay sa akin at bumababa. Bali, siyempre po, tsaka dahilan na rin ng nabiglang imbestiga na halos 1 week yung nakalipas. Wala na talaga, sir, kasi hirap. Hindi mo na naalala, hindi mo na maalala. Pero nung galing ka sa Robinson's Mall, ilan yung pasahero mo? Yun na nga, sir, yung talaga sa madaling salita, nung yung mga araw na yun, talagang wala na akong matandaan yung last trip ko na yun, na kung ilan ang binaba ko, kung ilan pang pasahero ko, babae o lalaki pa yun, ko, wala na po kasi parang nakapokus na ako sa pagdadrive nun. Hindi mo na tinitingnan yung likod. Po, tsaka bukod nga po dun, siyempre po matagal na, halos 1 week na yung nakalipas, parang halos naano na sa isip ko. May araw-araw din po ako nagabiyahin, hindi lang naman din po yun. Kaya parang gumulo na, tsaka wala ko na talaga maano. Gusto ko man na alalahanin, pero magulo talaga. Okay. Lumalabas dito sa CCTV footage, no? Ng GS Max Construction, na dumaan ka sa harap ng opisina nila sa Barangay Tagburos alas 7:07 ng gabi, tapos nakabalik ka kaagad ng 7:14 ng gabi. Opo, yun na po yung talagang 100% ko na nasa Tagburos Applaya lang po lumiko nun. Ngayon po siguro, pagbaba ng pasayro, pagliko ko, naghinto muna ako, nagbili ng yosi, napag-yosi, tas mga 1 minute ko. Hindi mo ba maalala from, kasi 7:07, nakita pa si Jovelyn na sakay mo, okay, no? So, ibig sabihin, doon banda sa GS Max, nandun pa si Jovelyn, nakasakay sa'yo. Meron ka bang maalala, naalala mo ba kung saan mo sila, o meron bang nagpara sa iyo? From mula doon sa GS Max hanggang doon sa sinabi mong Applaya, meron ka bang ibinaba doon na pasahero? Yun ang hindi ko nga po talaga sir matandaan, sir. Hindi mo matandaan? Hindi rin tayo pwede magsalita na kung may binaba ako doon na kung wala rin. Yun nga po, sa madaling salita, nakalimutan ko po talaga yung pangyari niya na last trip kong Biyernes. Oh, kasi ano 7 minutes, in just 7 minutes bumalik na ako. Bumalik ka kaagad. Ibig sabihin, ang pagpunta mo na palang doon, mula sa Robinson's Mall, 3 minutes. 3.5 minutes lang. No? Bumalik ka kaagad. Hindi ka na siguro nakaabot pa ng Applaya. Saan ka ba nagliko? Saan ka ba nag... Ay, sa akin, sir, alam, matanda ko siyempre po sa araw-araw na gawain ko na ganun o nangyayari sa akin. Applaya po talaga. Applaya ka lumiko? Opo. Ano ba yung tawag doon sa speed? Kilometer pala? Oo. Ilan ang takbo? Oo, takbo mo. Siguro, mga, hindi natin mag-estimate tayo, may mga 50. 50, okay. Kung 50, kanina sinubukan ko from Robinson's Mall, from GS Max Construction, yung 3.5, eh hanggang Toyota lang. O hanggang doon lang banda sa crossing papuntang Applaya. Kung pumunta ka pa doon sa Applaya, ibig sabihin, doon talaga sa pinakadulo. Ay, sa papasok pa. Sa kanto lang o sa kanto. Sa kanto ka lang. Sa kanto lang po yung babaan dito sa balik. Applaya ng tawag ng kanto. So, wala ka talagang maalala between GS Max Construction Building, papunta doon. 3 minuto lang yun eh. Diba? Wala ka maalala kung saan mo ibinaba. Kasi parang sila na lang 3, diba? 2 lalaki, 1 babae, si Jovelyn yun. Hindi mo talaga maalala kung saan mo sila particular doon sa National Highway na yon binaba. Mga sir, wala talaga sir. Yung nasabi sana kagad ng mga 3 days, 2 days pa lang siguro pwede ko maalala kasi kung 1 week. Araw-araw din po ako nagkapasada, sumigit po pasayero lagi. Mabibring na ako. Tapos alalanin ko mabiglaan na. Wala talaga sir. Noong nawala si Jovelyn, Hindi mo ba naisip na baka ikaw yung nasakyan? Sir, ganito naman sir, kasi yung una pong balita ay Jovelyn, di ba po, dahilan sa rob, wala naman po na-involve ang multicab. Kung na-involve po yung multicab nung una pa ng pagkawalan niya, naisip po yun, siguro kung nasakay ko, whatever, baka doon pa lang, maalala ko na. Eh, hindi naman po na, yung nagbalita, yung unang balita niya ng pagkawala, yan, dahilan naman po, di ba rob? Ngayon naman po na-involve ang multicab, yun na nga po yung pagka 1 week na, yung sa amin na po. So, sino nag-ano sa'yo na-involve yung multicab mo? Yun na po yung mga PNP po, na yung na silang nag-ano sa akin. Po ako sa outpost nun. Araw din po na nag-ano ng mga parang bandang alas 2 po nun. Alas 2 din po. So, kinausak ka nun ng polis? Opo. Naimbisiga ka nun ng polis? Opo. Yun nga po nasira yung araw kasi bali 3 araw din po na ano at katulad niya yung biyahe ko ngayon, nagdala ko sa mga utang ko. Usually, saan ka nagbababa ng pasahero doon? Yun nga po, yun ang talagang maano ko kung ganun, siyempre po nakita ko rin kasi na ginapakita sa mga CCTV, tapos ngayon siyempre po, ginapag-aralan ko rin po na kung nakabot pa ba ako ng Honda Beat o dito, eh ngayon nakita ko na yung alos 5 minutes o 6 minutes na ako nakalipas, bumalik ulit, 100% Applaya po. Hanggang Applaya ka lang. So, posibleng doon mo binaba sa Applaya? So, na po talaga ako siya kasi i-monitor na rin po nila yung CCTV ng banga, pati ng Honda Beat na wala akong dumaan. So, hanggang Applaya ka lang? Ibig sabihin, hindi ako nakadaan, doon na ako sa Applaya nun. Hanggang, okay. So, ibig sabihin, posible, na doon lang din talaga bumaba sa kanto ng Tagburos Applaya sila Jovelyn. Pati yung 2 lalaki na parang kasi lahat po yun sir, kung sino man natira sa akin, bababa talaga sila doon lahat. So hindi mo na talaga dadalhin doon pa sa dulo, sa Applaya. Sasakay na lang sila ng tricycle. Ay sir, hindi ko naman din po alam. Kasi hindi nga, doon na nga lang sila bababa. Tapos, kung pupunta sila Applaya, tapos sasakay na lang ng tricycle. Tama? Opo, sir. Pag mag-a-Applaya po yung mga Tagaluba. So, posible na si Jovelyn talaga, hindi mo na nahati doon sa banga. Hindi na? Hindi na po. Hindi mo na nahati doon sa Applaya? Ayon doon sa Pulang Lupa? Opo, wala po. Ganito, ang biyahe mo, Robinson to Santa Lourdes talaga. Tama? Opo, rota po talaga, Santa Lourdes po. Bakit hanggang kanto ng Applaya ka lang ng Tagburos? Ganito po sir, kasi po nagkakataon sa akin sa gabi sir, halos maano sa akin yung pasahero ng Santa Lourdes kasi po katulad niyan yung maliit lang unit ko, sa bayan pa lang po napupuno na ako ng mga San Manuel, San Jose o minalili ko ng Tagburos. Ayun ang kalimitan kong pasahero. Ngayon po, pagdating niya sa road, ngayon yung nangyari siguro sa akin noon, napunuan ako ng mga rob o San Manuel o San Jose na walang nasamang Santa Lourdes. Pagda na po ako sa rob na hindi po ako nakakuha ng Santa Lourdes, hindi na po ako nagtataas. Kasi po may mga madalas po minsan na kaya po hindi na ako nag-akit pag last trip. Kasi po minsan po yung katulad nun, kung halimbawa lahat ng pasahero ko doon lang sa mga San Jose o Tagburos, na pagdating na Tagburos, may matitira po na isa. Ngayon po yun na yun po yung mga taga-taas. Yun po yung mga taga o saan magsasapa o outpost magpulang lupa. Sa mga una ko po dati mga naranasan pag nagalas trip, kaya po yung ginagalian ko pag nagalas trip na ako, Honda Beat lang ako pati Tagburos. Kasi po kumbaga po nakatapa ko po yung biyahe ko pag gabi. Honda Beat, ibig sabihin doon lang sa banga? O doon talaga, papunta talaga sa Honda Beat? Opo, papasok po. Kung may mapipick up ako ng Honda Beat. Okay. Ngayon po, eh, mga madadalang sa akin po yung dalawa na yan, kaya nakakaminti ng mga pasayro kung nakasakay, yan talaga Tagburos. Oh. So, ibig sabihin, hindi ka na pumunta ng pulang lupa? Wala po, sir. Wala. Hindi ka na nakapunta ng pulang lupa at binabak mo yung pasahero mo na taga pulang lupa, ay, sir, Santa Lourdes, doon sa kanto ng Tagburos, Applaya. Sila po yung isang baba, hindi po yung ako yung nagpubaba. At pumarap po once ang pasahero ko, hindi po ako, bali bababa na sila. Ngayon, siguro kung mangyayari na lipo nga, ganun, si Jovelyn, taga pulang lupa na nakaangas ng sa akin, nakasakay sa akin na pataas siya, na siya na naman isa, magsasabi po sa akin na sa taas pa siya. Then kung sumabi siya, ihatid ko po siya. Ngayon, siguro, nangyari, yung nagpatagpuros, pa-applyan ako, pumara na yung mga pasahero kung mga doon na magababa. Bali, siguro siya, bumaba na rin. Kasi, so, bakit naman sa bababa doon na hindi naman taga sa taga noon? Taga pulang lupa naman sa Santa Lourdes. Katulad nga po nung sinabi ko, sir, kasi po, paggabi, yun nga po, di ba, yung paggabi po, madalang po po umakit na taas. Yun na nga po na may na time na talagang o minsan palagi sa last trip ko po na hindi na po umakit ng taas na pag once na sa road na galing bayan na wala na po taas na bali ang pasahero ko, Tagburos o ganito sa San Jose, ganyan. Bali, pag pick up na po ako sa road, nagsasabi na ho kagad ako ng Honda Beat Tagburos na lang ho. Honda Beat Tagburos? Ganun. Ngayon, siguro nagano rin ako ng isip ko na kung halimbawa man si Jovelyn na nakasakay sa akin, siyempre gano'n ang sinabi ko, siyempre minsan sa kahirapan din po sumakay ng Santa Lourdes kasi kadalasan puno. Kasi may mga pasero po na gano'n eh, na pag once na yung iba ng tikad na hindi umakyat o whatever na kung dyan lang, tapos mayroon sila sumakay ng pataas, sumasakay na po yan sila, tapos bumababa ng Tagburos. Kung naligaw siya na nagsakay sa akin na hindi ko na alam na sa taas yan na walang man lang narinig yung panig ko na sinabi ko na ganito, ganyan na lang. Na pag bumaba ang pasero na applyan na natira siya na mag-react siya na ganun na, kuya, taas pa ako. Ganun. Sir, 100%, katulad na sinabi niyo, ano ko siya? So walang nagano, walang nakipagdiskusyon sa iyo. Walang nakipagdiskusyon sa iyo na pasahero na bakit dito mo kayo ibababa? Eh, hanggang pulang lupa ako. Dapat wala nang ipag-discuss sa iyo. Yan ang hindi namin pwedeng gawin, sir. Kasi seminar din po sa amin, sir. Yes. Kung may bumababa ng mga pasero doon, kasi aabang ulit ng another multi-cut na tumataas. Tumataas? Kung baga, tinatawag na cutting trip na nga po yung inalimbawa ko na siguro, nagkataon na gano'n na hirap nga siya sumakay ng Santa Lourdes pataas. Ngayon, bali ako yung dumaan na nangunguna kagad na ako na hindi na ako tataas po, na Honda Beat, Tagburos na lang ako kasi yung mga pasero ko nandito na lang. Siguro siya sumakay na parang naisip niya na mag-cutting trick na lang siya. Na kung halimbawa, kuya, hanggang Tagburos na lang po, o sige, pasabaan na lang po ako na para doon lang baba mag-abang ulit. Kasi po, kadalasan sa road, mga punuan ko yan eh. Ngayon, nagkakawatakan na yung pag dumadating na ng simbahan, sa Tagburos, Santol, medyo may mga pakantiyan na po yan. Parang ganun po ibig kong sabihin na kaya siguro napasakay sa akin o hindi natin sigurado kung siya yun. Na ganun po ang mga pangyayari siguro. Kasi may mga minsan din pong ganyan na pagkadalasan lakas ng biyahe po, punuan po lahat yan, sir. Simulat baba pa lang yan. Minsan nga po, alos lahat ng sakay ko. Santa Lourdes na, wala na akong babaan-babaan. Okay. Ano ngayon ang masasabi mo na tila may mga nagdududa na pasabwat ka doon sa mga posibleng na nag-abduct kay Jovelyn. Ano masasabi mo? Ganito na lang po yan, sir. Siyempre kung mag-ano na lang tayo ng mga isip natin. Kung may kinalaman ako, sir, kita rin naman sa CCTV na before ilang minutes lang ano na ako eh. Dumaan ako na katulad nung yung binitaw yung hindi ko matandang kung oras. Ang pagkakalam ko kasi yung nalo sa akin ng PNP yung nakita ko na pinapanood ng CCTV kasi ano po yun eh. 7, 15, 16, 14, yung kamali. Packet po ko noon, nagip ako. Tapos ngayon, after ng mga yun na nga, mga 5 minutes, o 6, basta ano po, yung kung umakyat ako, mga 7:15 sa oras time sheet ng ano, CCTV, 7:15, 7:16, 14. Yung bumalik ako, 7:21 ano. Di, alas na 5 minutes, o mga 6 minutes. Yung sa Toyota yun, ang CCTV, 5 minutes lang, di ba? So, tamang-tama nga lang doon sa CCTV footage din ng GS Max na 7 minutes lang ang pagitan ng pagpunta mo ng norte, pagbalik mo, 7 minutes lang ang pagitan. Kanina po, ano nangyari sa inyo? Hinarang kayo? Kanina, sir, nung nakita ko po siya, sinubukan ko sumakay sa kanya para malaman ko yung rota, yung ikot. So umikot kami sa banga, tapos umakit kami, paakit sana kami dun sa may patagos ng Siksigan. Sa Flying Horse kalsada, paakit ng Barangay Santa Lourdes. Applying Horse po. Applying Horse. Pagdating doon sa unahan, nag-overheat kami. May sakay kaming apat. Apat o tatlo. Tapos nung nag-overheat kami, ginawa niya ng paraan. Nung natapos na, wala na yung mga pasero, naglakad na. Isang pasero na lang yung sumabay, pero hindi na nagpadiretsyo. Bumalik kami sa kanto ng banga, doon na bumaba. Yata, yung isa, di ba? Babae. Sa Honda Bay po, kanto. Kanto ng Honda Bay. Tapos pumasok kami ng Honda Bay. Ba't nga ba tayo pumasok ng Honda Bay? Yun eh, may natin na isa pa. May isa pang lalaki. Oo. Kasi yung isang pasero naglakad, sir. Paglakad namin, nung na-okay na yung sasakyan, nadaanan namin yun. Sinakay niya. So, hinatid namin ng Honda Bay. Pagpasok namin ng bungad ng Honda Bay, doon na siya hinarang. Hinarang na kami ng mga nagiinuman sa right side. Tapos, gusto siyang pababain na tinatanong kung siya yung driver, kung naisakay na si Jovelyn. Ibalik ko na daw, ano ko na daw. Tapos sabi niya, sabi ng mga tao na yun, ilabas na. Pinutos ko na. Tapos parang gusto siyang hilahin palabas. So doon na nagpakilala na kasama yung bandera. Tapos noon po, yung time na yun, so kung wala ngayon, talagang bugbog sir, baka hospital po ito ngayon. Kumalma yung mga tao, tapos nakipagkwentuhan na lang, tumawa-tawa. Hanggang sa pinabaking ko na agad. Baking na kami, hindi na kami nakarating sa dulo. Ilan sila? Ilan mga tao na yun? Marami sir, siguro mga 5, 6. Diba? Opo. Kamuntik na pala itong mabugbog kanina, mga kaibigan, ano, itong driver na ito. So ano ngayon ang panawagan mo? Kasi parang isa ka sa mga person of interest, no? At yung mga tao, kanina naranasan mo na, kamuntik ka na bugbugin. So ano ang gusto mong sabihin sa kanila? Gusto ko lang ipaalam sa kanila na nasakyan lang ako, pero kung sa may ginawa, hindi ko magagawa. May pamilya rin ako. May anak din ako. Tsaka wala ko sa isip ang ganyan. Sa araw-araw ko naghanap buhay. Tsaka wala naman ako mga record na mga kung makakasama sa pag-ibig ko, kung makagawa ko ng ganyan. Tsaka yung talaga siya hindi magagawa. Halos lahat din ang mga kakilala ko. Wala akong mga ganun gawain. Wala kang record sa PNP? Wala po record mo. So anong pakiusap mo? Kasi baka hindi ka ba natatakot na makabangan ka naman? Yun na nga sir eh. Naunahan na sa Honda Beat, kaya nag-isip na ako na baka yung may mga tao nga na mga iba-ibang isip, mga iba-ibang nakwento, na rinig, na tapos magiging mabubuntungan ako. Yun na nga po sir, kasi pangunahin ka dun, nauna nga ako, nasira na yung anak buhay ko kasi ngayon po sa palaging pagtawag sa akin ng PNP, na nakakapagpasada ng maayos. Tapos ngayon po na ganyan na siyempre, hanggang na gainit ang balita na tapos katulad sa multikab driver o multikab na gainit na tapos ngayon yung mga tao na ano yung isip, ako na yun na pag-iisipan. Tapos ngayon, baka kapag ano sa akin sa trabaho yun, kung ganun. Apektuhan yung buhay mo. Siyempre, katulad nangyari ka na, may ilang na ako ng mga ganyan kasi kung pumunta pa ako sa mga ano. May plano ka pa bang magmanilaw pa ng multikab sa nangyari sa iba nila, kamunti ka na mabugbog? Kasi wala rin naman akong ano sir. Wala buhay. Yun lang rin ang ano natin, tsaka handa rin naman ang mapaliwanag kung may mag-ano sa akin, pero kung magkakataon na ganun talaga, eh, wala sa'yo magawa, pero pag once na mangyari sa akin yun siya, reklamo na rin ako kasi wala naman akong pinalaman dyan, tsaka wala naman kayong witness na kung talagang may ano ko sa mga naiintindihan ko, siyempre, kasi ako sinakyan ngayon, siyempre, pag-iisipan ako yung ano, pero kita naman din sa mga CCTV, tsaka yung mga salaysay ko sir, walang mag-iiba sa lahat ng sinabi ko sa matunog. Salamat sa pagkakataon. Tulad ng sinasabi ko, itong driver, although siya ay person of interest sa investigation na ito, pero siya po ay mananatiling, hindi siya masasabing guilty na siya sa posibleng may kinalaman siya doon sa pag-abduct o possible na abduction kay Jovelyn, and is proven guilty beyond reasonable doubt, di ba? So, sana wag muna nating husgahan itong driver at nagpapasalamat tayo dahil pumunta siya rito para magpaliwanag din sa side niya, di ba? So, sa mga kababayan natin, hayaan natin yung ating mga otoridad, wag ninyong ilagay yung kamay ninyo sa batas katulad ng ginawa ninyo kanina, kamuntik ninyong bugbugin itong driver. Okay? So, maraming salamat, Mr. Driver. Hindi ka na kita papangalanan. Okay? Pinag-face mask natin sa nilagyan ng parang beef po din sa ulo niya para hindi siya makilala. No? Baka mapag-initan. So, sinadhaon talaga namin, mga kababayan. So, maraming pong salamat. Ito po ang pinakalitis update doon po sa kaso ni Jovelyn. At patuloy po na nag-iimbestiga tayo Pero ayaw natin pangunahan din ng ating mga otoridad. Ito namang driver ay una na rin nakausap ng ating PNP. So magandang gabi po sa atin.